kang tawag ng tawag sa akin kasi nagdadrive ako. Papunta ako ng India. Ihatid ko tong mga kaibigan ko dito sa Singapore na may jowa sa India. Kasi gusto daw nilang tingnan kung single ba talaga yung mga jowa nila o may asawa na. Mamaya ka na lang tumawag, ma. I-chat na lang kita kapag free na ako. Love is not about hugging or kissing or even saying I love you. Love is about being with people we can be ourselves and they can be themselves. Love is about listening and being listened to. Love is about sharing the joys of life and the worries and the pain of life. Love is about caring and being cared for. That's what love is. Ang time mas mahalaga kesa sa love. Ayaw mong maniwala, ganto kasi yan. Pag binigay ko ba sa'yo yung love, tapos wala akong time sa'yo, maniniwala ka bang love kita? Di ba hindi? Pero pag binigay ko sa'yo ang time, sigurado ako, maniniwala kang love kita. Kaya kung walang oras sa'yo ang mahal mo, huwag ka nang umasang mahal ka niyan. Dahil kung mahalaga ka sa isang tao, gagawa yan ng paraan, magka-oras lang sa'yo. Doon pa lang sa part na natitiis mo na hindi mo ako kausapin, doon pa lang na-realize ko na wala talaga akong halaga para sa'yo. Sa bagay, sino ba naman ako para pahalaga? Hindi lahat ng iniwan nyo na nagmamahal sa inyo, pag binalikan nyo, mahal pa rin kayo. Kaya hindi lahat ng iiwanan nyo, pwedeng tanggapin kayo. Yung iba nakakapaghintay Yung iba nga akala, nag-iintay talaga kasi akala nila mahal nila Pero pag dumating, doon nila marirealize na, ay, hindi na pala. May kilala akong preso, lifetime yung sentensya niya. May nangangailangan ng mata, binigay niya yung dalawa niyang mata libre. May nangangailangan ng kidney, binigay niya yung isa. May nangangailangan ng kamay, binigay niya yung dalawa niyang kamay, walang bayad. Gusto niya pa sana ibigay yung paa niya, kaso nakahalata yung warden. Sabay sabi, nahalata ka na namin na, unti-unti ka nang tumatakas. Kapag hindi ka na pinapansin ng isang tao, hayaan mo na. Tigilan mo na. Baka kasi yun yung paraan niya para sabihin sa'yo na please, lumayo ka na. Be, panoorin mo to. Ang galing kumanta Ang ganda nga. Chinita na, isay pa. Di ba yun ang gusto mo? Ang dami mo ng friends dito sa TikTok. Puro babae. Mukha kang pagod at puyat. Ano yung kaka-content? O kaka-chat? Nagkalat ang mga bolero sa mundo? Buti na lang ikaw, hindi. Nang pating-pati ako nadamay dyan. Driver, bahay, trabaho. Ang kamay laging nasa manibela. Ang mata laging nasa kalsada. Basta driver, sigurado, forever. Yang pagmumukha mo, forever bolero. Hindi ko kailangan mambola dahil hindi ako marunong yan Dahil ako nararamdaman ko at nakikita ko sa mga mata mo. Seryoso ka, mambobola ka pa talaga? Wala din akong pakialam kung anong tingin sa akin ng karamihan ay isang bolero. Ang importante sa akin, sa paningin mo, ako lang yung gusto mo. Sa buhay, hindi porket lagi kang pagod ay itutulog mo lang. Minsan kasi gumala ka din.
Kainin mo na gusto mong kainin. Pagkatapos pag dumating naman yung oras na hindi mo na kayang gawin, doon ka magsisisi. Habang may time pa, gawin mo na gusto mong gawin. Seize your life. Live your life to the fullest, ika nga. Yung mga problema mong yan, dadaan lang yan. At bukas, magiging okay ka na ulit. Ilayo mo ang sarili mo sa mga taong napaka-negatibo. Tsak, walang maidudulot na maganda ito sa'yo. At hindi sa lahat ng pagkakataon, ikaw yung iintindi. At hindi sa lahat ng pagkakataon, ikaw ang uunawa. Ay bagkus, ipagdasal mo na lang ang kanilang mga ginagawa. Ilagay na lang natin ang ating mga sarili sa masasayang sitwasyon. Kasi balang araw, magiging alaala na lang ito para sa'yo. Yung mga bagay na sana ginawa ko na lang yun noon at sinabi ko na lang sa kanya noon na hindi ko na magagawa at masabi ngayon. Yung mga moment na kasama mo mga kaibigan mo is napaka-priceless kasi kasama sila sa pahina ng buhay mo. At kasama sa pahinang yon ang inyong mga masasayang alaala. Walang humpay na asaran, kulitan, asbaran at baradagulan. Kung nga po sa'yo, i-enjoy mo ng araw na to. Kasi bibihira lang dumating yung gantong pagkakataon kasama mga kaibigan mo. Good vibes na lang tayo palagi. Para lalong mainis yung mga taong naiinggit. I've spent half my life looking for the reasons things must change, and half my life trying to make them stay the same. But love would fade like summer into fall. Bibili ka ng bahay na bago. Itikom mo ang iyong bibig. Bibili ka ng sasakyan o auto. Itikom mo ang iyong bibig. Tataas daw ang sweldo. Itikom mo ang iyong bibig. Mapro-promote sa trabaho. Itikom mo ang iyong bibig. Magsisimula ng negosyo. Itikom mo ang iyong bibig. Mag-aaral ng panibago. Itikom mo ang iyong bibig. 99% ang dahilan kung ba't ang ating mga plano ay nabibitin pa at di nagkakatotoo kahit matutupad na sana ang mga ito ay dahil sinasabi natin ng maaga sa maling tao. Mali ang lugar, mali ang oras, mali ang tiyempo. Mali na ibahagi ang lahat ng ating mga balak gawin. Lalo sa mga taong nagsasabi na kaibigan daw natin. Lagi mong tandaan na ang inggit ay sapat na pagkain para ikaw ay kanilang paulit-ulit na siraan at sirain. Kaya naman, itikom mo ang iyong bibig. Karamihan sa ating mga kaibigan ay di tunay. Gustong makita tayong nagtatagumpay, pero hindi kailanman mas mahusay sa kanilang mga narating sa buhay. At minsan kahit mga kamag-anak pa mismo ang may panibugho at inggit na sekreto. Pero ito ang laging pakatandaan mo, di mapipigilan ang laan ng Diyos para sa'yo. At kung nakaabot ka pa sa yugtong ito, kabilang ka sa katiting na porsyento ng mga taong tinatapos ang kanilang nasimulang plano. At kung I've spent half my life looking for the reasons things must change, and half my life trying to make them stay the same. But love would fade like summer into fall.